Saan na sila? Abutong ko na oh. Nakalara ay. Pero mo ba? Ay. Ano ba yung trabaho? Pagod na ako pa. Sige na. Ah. Nakatugtog ko sa akin, yan, nakapulot ng 20 pesos. Yan o, ebidensya. Masahe. May pamasahe na siya pag uwi. Yan po mga elite natin. Mga gobyernayo.